ay nag-uumapaw, Maklagunilya, pangarap ay sinisilang ng bagong araw. Mga proyekto ditong banda medyo maganda naman yung truck mga boss na deliver. Punta naman tayo sa San Gabriel, sa Nasinto pa rin mga boss, magbabarin tayo. Ano po yan? Magdi-deliver po kami ng ano? Ng modular? Ng bahay. Tayo naman, babalik tayo sa ano? Sa Love na iba. Pinapintura mo na sana to. Tapos dito yung pinabuli tayo. Okay. LV ang dapat abangan, vlog ng buhay, tower of inspiration, Maklagunilya, hindi nagkukulang, project after project, abot kamay ang And good morning. Good morning mga boss. Dito tayo sa pesto. Okay na. Ano oras ka umay? Upang bumukti siya makiyon, alos sa aming pag-uwi, inagkain ka na, Oh. Ano oras nga ano? Deliver? Okay. Deliver tayo ngayon sa San Jacinto. After lunch po tayo magdi-deliver. So ihanda pa muna nila yung mga modular. Ibabalot pa po nila. So uwi muna tayo sa bahay. Okay, dito na tayo. Ayan o. So ibang elf na naman to ah. Oh, saan yan? Kaninang elf yan? May kanino? Ha? Sino nagkarkilagay nata? Di matinulik ko na ng punta ka di green eh. Ah, isa naman lang, driver. Ayan, mag-ano na tayo. Deliver na po tayo. Yo, sa MLV tapos ang saya, si Maklagunilya ang king ng saya. Construction dreams nagiging totoo, tinitignan ng mga proyekto. Wow, ang ganda nito. House project, bawat sulok pinag-isipan, interior design, walang kapantay ang galing niya. Bawat kisame, bawat dingding may style. MLV sa likod kaya chill dito ng malay. MLV ang dapat abangan, vlog ng buhay, tower of inspiration, Maklagunilya, hindi nagkukulang, project after project, abot kamay ang pangarap. MLV sa bayang solusyon, modular kitchen, cabinets, walang katanungan. Yeah, modular cabinets para maging organized, design na stylish, dito pwede mag-customize, katrabaho ang mga experts sa vision. Okay, so tara na. Let's go. Sasakay po yung mga tropa sa atin. Tapos yung truck lang naman yan yung pupuntahan. Susunod na lang po siya. Let's go. Okay, dito na tayo. San Jacinto, Labney sa Jacinto, Pangasinan. Okay, so update natin dito. Okay, so ayan, dito tayo sa site Labney. Ito na yung ginawa natin, no? Pero kaya gusto kong mag-testing ng ibang kulay. Parang malungkot yung kulay niya. So
So ito, pinalagyan ko na dati ng baseboard yan, yung gusto ni Sir yung burger brown, kaya lang hindi hindi siya bumagay. So kaya pinturan ko ulit. So ditong banda medyo maganda naman yung itsura niya. Kaya lang medyo parang malungkot yung kulay. Tingnan natin kung anong magandang rito. Dagdag tayo ng isa pang kulay. Smoke gray, subukan natin. Smoke gray. Okay, sayang na yung truck mga boss na deliver. Nakapagbaba na kami rito. So punta naman tayo sa San Gabriel, San Jacinto pa rin mga boss. Magbaba rin tayo ron. Let's go. Okay, dito na tayo. Andito po sila. Ano po yan? Magde-deliver po kami ng ng modular. Okay, baba ulit tayo. So dito muna wala yatang tao, pero nag-message na kami dun sa group chat na magde-deliver kami ngayon. So wala yatang tao. Ay, shoutout kay Sir Ismael Ronquillo. So ito yung naging project natin noon, kisame, tapos pintura ng kisame. Yan po naging project natin dito. Ganito rin kulay dun sa dun sa kabila, dun sa pinanggalingan natin. Ganda ng bahay. Ayun baba muna tayo. So kitchen cabinet. Ano na yung dito? Kitchen cabinet? Yun lang, no? Kitchen cabinet. So kasi pinasukat niya rin sa amin yung sa may closet niya, kaya lang dito muna daw tayo gagawa sa kitchen cabinet lang muna daw yung papagawa nila. So ayan. Okay, so uwi na rin yung yung truck. Si Badinoli susunod naman dito mamaya, bibigay ng budget. Tayo naman babalik tayo sa sa Labnay, Barangay Labnay. San Jacinto pa rin yung pinanggalingan natin kanina. Tara. Okay. Okay, andito ulit tayo. So overtime na. Ayan. Pinapintura mo na sana to sa kanila. Hoy! Okay, so ayan. Ito na yung final color niya mga boss. Dati ito grady light, pero may groove pa rin ito. Ayan, may groove siya. Pero dito ang ginawa natin, litaw yung groove, tapos naka Versatex siya. Ayan, naka Versatex. So ganyan na rin yung gagawin natin dito sa taas. So seal gray, tapos tolly white, tapos grady light. So ang daming kulay. So tapos dito seal gray dun sa taas, tapos dito grady light. So grady light na rin dyan. So ganun din dito sa kabila. So papalitan na rin ng kulay ito. Ayan. Okay, so punta tayo dito sa loob. Ayan So na-deliver na rin yung mga modular. So ready to install na po yan. Ilalagay natin dito. So may TV console din po dyan. So yung 3D animation nito may kita dun sa part 1 ng video natin. So ang ganda ng interior nito mga boss. So may TV console dito. Tapos ito kasi yung living area nila Tapos yung naka-cube design dito. Tapos kombinasyon ng
gypsum board, tapos yung cornisa natin, tapos yung PVC ceiling. So yung cornisa na ginamit natin dito, ayan lang. Mga plain. Ayan. Plain lang siya. So lahat ng ginamit natin dito puro plain. Tapos dito yung modular cabinet. So isusuksok na lang natin yan dito. So ganun yung mangyayari dyan. So abangan nyo po mga boss. Tapos dito may display cabinet din po rito. Tapos dito, ito yung isang room nila. Dito yung mga ibang modular natin. So may vanity rin dito. Tapos closet. Tapos ganun din dito. Dito naman, ito itsura niya. So ganyan na po yan. Wala lang cabinet na may lalagay dyan. Pero dito sa master bedroom, may closet din. Tapos may vanity. Yan dito. So naka aluminum profile din to. So lahat ng room natin aluminum profile yung nilagay natin. So hindi po siya cove design gaya nito. So ayaw kasi ni Sir ng cove design. So okay lang daw ditong banda. Basta doon sa kwarto naka aluminum profile. So ayan. Ganda na. Ang linis. Hindi pa tapos. Maganda na yung pagkakagawa natin. Paano pa kung nakakompleto na. Ayan, shoutout kay Sir Jeff Mejia. Okay, so magagabi na rin. Mag-alas 6 na rin mga boss. Ganadong yung mga tropa. Okay. Okay, tara na rin mga boss. Ginabi ulit tayo. Let's go. Okay, dito na tayo. 7:46. Ginabi po tayo kasi gabi na rin po tayong magsasamasin po. Ayun. Kasi ganun po yung pasalubong ko. Pasalubong ako mangga. May nakita ko sa daan na mangga. Bumili ako. Mahal pa rin. Mahal pa rin ang mangga. Nasa 100 dito. Maliliit nga lang. 100 pesos per kilo. Dito na tayo. Kumain na siguro sila. Kumain na kayo, te? Hindi pa kayo kumain sila, tatay ay. Tapos na, sila tayo. Nagano ko ng mangga. 100 per kilo. Mura lang ba? Mahal yan. Siya yung mga bata ay. Doon sa kwarto. Kain tayo. Okay. Dito na tayo sa bahay. Who is your favorite vlogger? Asan na kayo? I love you. I love you. I love you too. Si Ian, di ako lang. You're the best vlogger. Ikaw yung best vlogger. Oh, girl, hug mo rin ako And you guys, subscribe to... I love you. Ouch. Ouch. Ba't ka tumatawa? I love you. I love you. You viewers, subscribe to Maglagunilia Vlog. Hindi ako nagtawa. Tumatawa. Ano sabihin mo? Viewers, subscribe to Maglagunilia Vlog right now. Buti yan. Magbabay na. Subscribe and Maglagunilia Vlog now. Click in the video. Bye. Galing